mga manonood natin ngayon sa Media personnel shall be allowed to travel within the quarantine area. Ayaw namin gamitin yan, pero kasi takot kasi with lockdown. But it's a lockdown. There is no struggle of power here. I live. I speak. I feel. I live. I've learned. Ito po ang surroundings dito sa Naga City ngayong COVID-19 Enhanced Community Quarantine Period. Ito po ang isang teacher, tatanungin natin. Kumusta po? Hello po. Sa panahon ng COVID-19? Na ano po bilang teacher, nahihirap po lalo ng mga ang mga itong mga parents, kaya mga estudyante ito po bagang nasa marginalized sector. Grabe ang pagtuyos, makahirap po tayo, nag-aagrangay. Di pa nga nasa rong simana, nag-aagrangay na kang sa indang pagkakan. Basic need, pagkakan. Ano po ang solusyon? Kaya nag-home visit ka mo or ano? Eh, bawal po bagang. Bawal nga pala mag-contact. Basta po naka-distance, nag-i-air sinda, Tayo, social distancing. Nag-i-air sinda kan sa indang kamunduan. Grievances. Maski po si nagpanic buying, ibangan ko sa panic buying before the lockdown, mahihiling mo po ang kamunduan pagkabigla. Takot, lalo na itong mga sales lady na aldawan man lang, kung no work, no pay. Kahirap pong maray si mga parapadyak sa lugar may. Grabe ang epekto. Ang parapadyak. Salamat, ma'am. May palang bakasyon. Ayaw. Sa ibang tao sa inyo. Iya. Ano mga field worker na Paano ang supply nito kaya? Tataunin din? Tataunin din po. Permanent kaya po. Sa barangay? City Hall ka? Iya. Mayong itong garo, mga food pack or can food for work. Doon si mga tanong din man sa mga sa balatas yun na tinauna na. Balatas ka po. Balatas ako. Kahit sa tanong. Yan sir. Yung mga parang nagdakutan na. Hindi naman nagdakutan na yun. Ang naani po ng isang teacher dyan sa Concepcion Grande Elementary School. Eto na, Ate She, ang iyong kumare. Kumare saan? Kumari. Friend. Friend o cousin? Ayan, saluyot. Ano bang naanin niya? Sa alugbati. Ay, alugbati pala. Ewan ko ba? Ano ba, saluyot? Mama, ugasan mo na natin Shirley. Ayan. Kumikitang kabuhayan. Talagang nag-ani ka, no? Bravo niya sa munggo. Baka, ingani, ano ba sa munggo? Inutan ako. Ang mga, yung nga ni AJ. Correct! Kita ko. May nauna na sa'yo. May nauna na.
say man. Ganas nga kung kamatis, sine-expect kong hirinog na mayo na. Yun talaga. Si utility me. This really tells us something. What are the higher ups trying to achieve? If I'm missing something, let me know. Comment down below. Now, I'm a firm believer of the Word of God, and I stand by the Word of God when I say those who put their trust and faith on God should know that He has a solution for us. Claim His promises. Again, the Bible says in Psalms 91, verses 1 through 3, and Exodus 15, verse 26, that God is our refuge and deliverer from these pestilences and diseases. If we highly regard His commandments, we will not be touched by these viruses and diseases, and I am a full believer of that. Now, did you all know that God also taught us something we can use to fight illnesses thousands of years before scientists even discovered the benefits of it? In Leviticus 15, verses 1 through 13, it tells us there that those who have a running issue out of the flesh is unclean. You know God's recommendations? Take a bath, take a shower, do your laundry, wash your hands in running water. That is Leviticus 15, verses 1 through 13. And basically, the scientists, doctors, and nurses of today confirm what God said a long time ago. Wash your hands, do your laundry, bathe yourself, shower under running water.